'Cause you'll be safe in these arms of mine. Call my name. Good day mga idolo. So ito yung mga rabbits natin. Si Roger saka si Bunny. Tapos may pinahingi ulit sa akin na dalawang rabbits. So eto sila. Wala pa silang pangalan mga idolo. Pag-iisipan ko ba. So eto sila. So ito yung dalawa na naman na binigay ni na doon sa San Marcelino ng mga pamangkin ko, si na Kapitan. Yun, dalawang, hindi ko alam kung ano yung mga ano nito, mga breed type nila, pero parang yun ewan ko, pero sa tingin ko mga meat type din mga to mga idolo. Yan, so siguro mga F-series din to mga idolo eh. So little by little malalaman ko kung anong mga ano nito. At yun nga, kailangan separated yung mga cage nila. So gagawa ako ng cage ulit para dito. So mas maganda na mas marami tayong cage para kung sakaling maparami natin to, hindi ako magpupumahog. So gagawa ako ng cage ngayon. Pero mas magandang yung mas maayos siguro yung magagawa ko ngayon kasi dito tayo nagkamali dati. So, sara ko muna ha. Sara ko muna. Ito. Ang hirap maglinis mga idolo. So, ipapolish natin to. Ayan. Gawa muna tayo ng isang mga 4 siguro na cage. Ang gagawin natin. Ayan. So mga idolo, yung sa previous vlog pala natin tinamnan ko ng sili to pero hindi umubra kasi nga yung mga pato. So tingnan ko na lang kung ano yung mga magagawa natin dito na transition pa ulit. So yung yung hinukay ko doon, nandun pa rin siya. Ayun, nililinis-linisan ko na lang, winawalis-walisan ko na lang. So wala pa naman nangyayaring development dito. So tingnan natin kung pero most likely tutuloy ko pa rin yon. So yung paghihito ko mga idolo tutuloy ko pa rin kasi maganda nga yung ko doon, experience ko din. So most likely alam na natin yung gagawin natin. So ito muna samantala kasi hindi ko naman expect kasi na bibigyan ako ng mga rabbits mga idolo. Rabbits kasi marami ng so kailangan nating gawan ng tirahan nila yung na maayos-ayos naman. So this is a new venture ika nga, pero yun, tingnan natin. So ayun, gagawa ako ng cage doon sa banda doon mga idolo. Call my name on the clean up all the pieces. Clean up after you. Feel my love, I So natapos natin ngayon mga idolo, frames lang. So bukas na naman for second day. Yeah.
So, ayan mga idolo. After 4 days, nagawa ko na yung ano. Bali 4 days kasi mahirap pala yung ano, maglagay ng mga ganito. Mga, yung mga ito, nakakasugat. So, ngayon, ito hindi nakaharap sa likod dito. Sa banda sa harap para maipon ko yung mga ano, dumi ng rabbit kasi ano, pwedeng parang fertilizer. Yan mga idolo. So ayan, ililipat na natin yung ano. Pansamantala, ito muna yung lock ko. Kasi walang available dito sa ano, dito sa amin ng ganyan lock. So bukas o mamaya siguro tingnan ko kung makakaano ako kasi ano, sa bayan titingnan ako ng lock. So ayan. Puro DIY na lang mga idolo. Hindi ko na siya dinocument kasi hindi naman ganito yung mga ano, ginagawa nilang mga ano, mga rabbit na cages. So ito DIY lang mga idolo. So ayan, ililipat na natin yung mga rabbits. So si Bunny. Si Bunny ay isang California. So, ito yung nauna nating alaga si Roger. Siya ay isang mini Rex. Lalaki siya. Come and lay upon the Ito yung isang nakuha natin sa San Marcelino mga idolo. Wala pa siyang pangalan. Pero New Zealand daw to. Sabi ng ano, bayaw ko. New Zealand rabbit. Lalaki. Ito rin mga idolo, New Zealand din to. Babae siya. Mga idolo. New Zealand. So ayan yung mga alaga natin na ano, dinamihan ko na yung ano kasi mabilis daw magparami yan. Saka meron pang ano, meron akong inaabangan na isa na ano na California rin, pero ano siya, i-stud na siya mga idolo. So ayan, meron yung mga ano, alaga natin. Ayan na sila mga idolo. Ayan, may kanya-kanya lang silang bahay. Ayan, battery type ang tawag dito sa mga bahay na ganito mga idolo. Ayan. Dalawa, wala pong pangalan yung mga dalawa mga idolo. Lalaki yung isa, New Zealand silang dalawa mga idolo. Ayan. So, yun, di ko na nga dinocument yung ano, yung paggawa nitong ano, itong cage nila. Kasi ano, minaximize ko lang din yung mga kahoy dito, yung mga kahoy na nakuha ko noon. So, ayun. May idolo. So, ayan, may ano, hopefully pag makuha ko yung isa na ano, meron tayong ano dito. Tapos, yung isang ano, yung isang cage, yung nauna kong ginawa, yun. Ito kasi, ito yung kamalian ko. Ang hirap linisin mga idolo. So, i-repair ko to. Itong ano niya, itong catch ng ano, ng dumi. So ito, kaya dito naka-slide siya mga idolo. Ayan. So yun. So thank you for watching sa ano, sa vlog na naman ngayon. At ayan, mayroon na naman tayong ano, production ngayon ng cage ng rabbits. So sana magtagumpay ako dito sa ano, sa rabbit farming mga idolo. So
So may mga kulang pa, yung lagayan ng tubig, yung lagayan ng pagkain. So ayan, hintuin lang natin. Tapos parang ang bilis lumaki ni ni Roger, mga idolo. Bilis lumaki. So ayan. Mga idolo. Ayan. Thank you very much mga idolo. God bless us all. Amen. Amen. Amen.